sa tinutukawan talaga. Hindi po, mami. Dahil ka po ang reyna mo niya na aldaw. Dami maharana po sa inyo. Hindi ka na po. Apo. Ay, hindi na lang, mami. Ay, hindi na lang. Sige po. At siya na lang, mami. Chichi kami sa inyo. Charal. Sige, mami. Happy birthday po. Yan si mama mo. Ay, kamera lang. May kanina mo kami. Mami, yan po yung harana ko para sa inyo po. May higit pa ba sa isang katulad mo? Kitang mapagmahal na totoo. Lahat ng buhay ay naroon sa puso mo. Ang buhay mo ay handang ialay mo. Walang ginang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at titig ng pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Nang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Titig sa pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Hello, Mami. Good morning po. Bali po, Mami, bago may ikaw din haranawing sarong kanta, meron po kami gustong ibigay ng mga mensahe para po sa Wonder Woman natin ngayong araw. Palakpakan naman natin si Ma. And para may message po kami. Ito po ay galing sa inyong pinakamamahal na anak na si Ate Karen. To our superwoman, gabos na ugwa ako or makakaigwa pang ma-accomplish sa future ko, iyo ini ang resulta kan diretsyo mong impluensya sa samuya. Salamat sa Diyos, taikaan sa mong naging ehemplo, kang pagiging maray na tao, at mapagpadangat sa pamilya. Asin sa mga katrabaho, pirmi kong iniisip ang mga ginilibo mo. Para sa mo, sobra-sobra ang namamatik ko na dai ko ma-put into words. Dai ini sapat na message para sa ko para masabi kung paano ko ka na-appreciate sa gabos-gabos. Pasensya ka na kung mayo kami dyan para iselebrar ta ang napaka-importanting aldaw na ini. Ante, dai pagkatrabahong sobra okay, padangaton ni ikang maray, magpataba, travel pa kita after pandemic. Love, Karen. Ini po sarap pang message. Bago ka magpatuloy sa panduang kanta, happy birthday, Ma! Pasensya na dahil ako makakauli. Alagaan mo pirmi ang sadiri mo dyan. Dahil na magparakawat sa YouTube sa cellphone. Tana mamuyat ka lubod. Magpa-check up ka na taang payat mo na baga. Salamat sa gabos, Ma. I love you. And happy birthday from Dandan. So, ito parang ito, basahin na ba natin ito lahat? Sige, basahin na natin lahat. Or i-cut muna natin. Basahin natin lahat. Dear Mama, happiest birthday to you. I wish you a good health and more birthdays to come. May God always bless you for many more years to come. Thank you very much for supporting Meryl and I in our marriage. Take care always and hope to visit you soon and or hope you can visit us soon when the pandemic settles. Love, AA.
Dahil na, kada message. ABS-CBN, charot. Ito naman po, pinakahalawig sa gabos. Siyempre, ang pinakapadangat mong si Meryl. Ma, happy 60th birthday to you. I love you so much. I am sorry I'm not there physically to celebrate this special day with you. But you know my soul and my heart are always with you. Ma, I want to use this day as an opportunity to tell you exactly how much I love you, how much I respect you, and how much I admire you, and just how grateful I am to have a mother like you. You are my inspiration. Your presence in my life gives me the much needed, reassuring feeling of security and peace. You have been such a strong and support to me, and I will never be able to thank you enough for all of it. Thank you, Ma, for all that you have done and will undoubtedly continue to do. And thank you so much for everything. I am so blessed to have been raised by you, and I am who I am because of you. It's your love and upbringing that has made me into what I am today. Thank you, Ma. I wish and I pray that you will always be happy and to live long and to be in good health. And I love you so much, Ma. More than anything, I miss you so much. I hope that you have the best day today and every day because you deserved it. Lots of hugs and love from your daughter, Meryl. So, yan lang yung mga mensahe para sa inyo. At ito naman ang tingharan ulit para ni Kuya Gab para sa inyo. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world needs. I've been dreaming of, and now I know that there is nothing that I could not do thanks to you. There's no mountain, no valley, no time, no pain, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you. There's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you. Palakpakan po natin ang ating Saturday morning. It's Monday morning, guys. Mami, may regalo ko pala kami sa iyong pinonsolve na sumagot. Ano yung magabat kaya? Mami, mapablow lang po kaming cake mo. Yan. So, kakantaan kagabos si Ma'am. Si Ma'am ano? Si Ma'am Ning, happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you! Mommy, make a wish and blow your candles! All I hear is raindrops falling from the rooftop. Yay! Happy birthday po! Si Sir, baka may gustong sabihin si Sir sa kanyang pinakapadangat na agum? Oh, siyempre. Sir, ano po gusto mong sabihin? Siyempre sa inyo ka po, sa mga pasalamat. Ay, thank you. Charot. Kung pasalamat at alam-alaman, malaman. Oh. Yun lang. Isang kiss naman dyan? Yes! Yeah. Yaho. Ma'am, Baka lang si Mary, si Darren.
po may gusto ka sabihin kay baby. Ay, wala siyang boses. Wala siyang boses. Wala siyang boses. Okay lang po, nanay? Okay lang po. Ma'am, ikaw po, ano pong gusto mo magsabihin? Ano niya na aga? Ino sa gabos, maray na aga sa ilo gabos. Si Mayor no, mapatayaon. Ever since araw nindo na, araw talaga ko kanina. Pero matong pakialam. Mayo akong Facebook na mag-read ko ako masarap-sarap. Pero ang puso ko, para dagat ko gabos. Rin, araw mo na ako ako maaraw-araw kanina. Simula kang ako nabuhay di. Habok talaga ako ng mga celebration. Didedicate ko yan sa ibang mga bagay. Mga sekreto ko lang sa buhay. Mabuo ka itong abungan niya ako katong madurungan sa hotel na maarano-ano. Hala ko na din plano mga ko na kada birthday ko, mga surprise, pero di ko talaga tinutugutan. Until today, habo ko may araw sa inita. Kaya lang, siguro, di ko na mapugulan eh. Sa totoo lang kayo man po talaga ako ma-celebrate araw nilo may pandemic. Pero, mapakakanakuha siya na hapon. Gabos, imbitado. Sa office man giraray. Duman sa dito ka siya. Sa harong, Ramindo, si nanay, ako tapos si Ago, may mga hilang kami. Dahil na talaga kami fit magpara-irero. Pero, sabi na kaya maging positive. Ito anong diraray. And so much, na 60 years old ako, umahon akong maray. Ang mga empleyada ko, yaon sa Perumi, ang mga tao yun sa luwas, namamatay ko din po ang mga respeto, ang mga pagpadangat sa ko. Maski ang pagkukulang ko sobra-sobra, araw ko po na, di po talaga ako showy. Pero gusto ko din yan, kumisa nasusubog lang akong mag-running. Gusto din ako, yung mga kaisipan din ako, makapaugma sa tao, pero gusto ko itong silensyo lang. Nasusubog akong ibandera yan. Araw ka niya, araw ka yan. Araw ka yan talaga ang personality ko. Pero deep inside, gusto ko din yan ginabuhon. Parang dahil lang akong gustong buot na feeling ko, ewan ko lang po. Saka po, since akong na buhay dyan sa kinaaban, makapunta talaga akong ginibo. Para trabaho. Angot na sa buwang mga aki ko. Until now, dahil ako nagpapacheck up. Siguro hiling nito ang itsura ko ha. Kaya, pero nagpapasalamat ako kay Lord kahit pa paano. I have still my energy. Kaya ko pa din na mag-work. Sabi ko kay Lord, tawan pa akong halawin na buhay para in my own little ways, ito mga pagkukulang ko, mag-ibo ko pa rin sa sakuyang kapwa. As in sa mga tao, pag gusto ko pa din na mapaugma, at least makapaugma ka in a little ways. Sabi ko kay Lord, tawan po akong halawin na buhay. Secretly, gusto ko din pa yan ma-achieve ang makatabang in my own little way na si mga pagkukulang ko ng panahon na dapat ko diligo, dahil ko po nagkalilang. Dahil nalulong na po ako sa trabaho. Ang mga saradit na bagay na lilingawan ko na. Ang thoughtfulness sa buhay ko kulang. Mas hinihingi ka lang ako din mo nag-a-attend na nalusupong ako. Pero kaipuhan walan po na lalo mo niya nataw sa tuleso ng COVID. Ang COVID grabe. Ang pinakamagayon na opeto ang makapaugma sa lumbang sarap. Yan pinakamagayon. Maski po pa sa dakulang bagay, maski sa salit na bagay. Tingnan na nga hulugan mo, para regalo, para tao, para ano lang, simple lang. Maging inspirasyon ka lang kang kapwa mo, it's enough. Kaya mo man talaga mapiplease ang mga tao gabos. Masiguradong hindi po may maaanggot, may masusulit. Pero hindi kita mawara ng positive. Maumang buhay. Siguro nahihiling nito, sabi nito si Tres successful or what. Hindi nito aram na mayong perfect na tao. May inaagihan din po ako mga problema na hindi nito aram. Pero nasa sato na lang kung paano tadadaraon.
Paano tayo accept ang buhay? Pag naguburang ka, nasa kamong mariniparong mga araw kayan pala ng laban. Ngayon man po kita yung objective. Ang pinaka-objective ko naman yan na panahon, ang makaduman sa langit. Ito na po ngayon man po talaga kitang dapat hindi ito magkakawaralat ni mga balon sa yan. Mga financial possession, mawawara. Pero itong maduman kita sa pinakbalot ng mahal na Diyos yung pinakaibahan. Pero naglawid na po ako sa message. Salamat. Yay! Hi sa mga staff ni Ma'am! Sabay-sabay ka mo!